Ito na ang episodes 334. Pero bago natin umpisahan, balik muna tayo sa nakaraang episodes. Napalabas na nga ng court si Hisashi Mitsui. Nasa panig na nga ng Shuhuku ang bola. At hawak na ito ni Sakuragi. Sabay depensa sa kanya ni Azumi. Sige, susubukan kita number 10. total niyabangan mo ko kanina tingnan natin kung makakaya mo ko. Wika ni Azumi. Matitikman mo ngayon ang pagkabigo. Ibabawi ko ang kasamahan ko sa'yo. Sagot nga ni Sakuragi. Sige Hanamichi, pakitaan mo ang number 22 na yan. Huwag mo hayaan na mapigilan ka niya. Sigaw ng mga kaibigan niya. Ayan na, aatake na siya kayang-kaya ko sundutan yan. Ngising sabi ni Azumi. Biglang dribble nga ni Sakuragi. Susundan sana siya ni Azumi nang bigla siyang na-screen ni Kogure. Pero hindi hinayaan ni Azumi na basta lang siya mapigilan ng depensa ni Kogure. Kaya naman, biglang pihit nito at nasundan niya si Sakuragi. Akala mo number 10? Makakatakas ka sa akin. Hindi pwede ang ganyang galaw sa akin. Wika ni Azumi. Lagot. Mukhang mapipigilan niya ata si Hanamichi. Wika ng mga kaibigan niya. Dito natin makikita kung anong klasing diskarte ang gagawin ng Number 10. Wika ng captain ng Gonzang High School. Patunayan mo sa Kuragi. Nakaya mo? ang ace player ng Pusyan. Wika ni Coach Tauka. Sakuragi, huwag mo hayaan na mapahiya ang ating team. Ibawi mo ko sa kanya. Wika ni Mitsui. Tumalon nga si Sakuragi. Sinabayan naman siya ni Azumi sa ere. Nang biglang ibinali ni Sakuragi, kaya naiiwas niya ang bola. Sabay patama nito sa board. Hindi nga makapaniwala si Azumi na naisahan siya ni Sakuragi. At yun, pumasok ang bola nang biglang pito ng referee. Basket counted. Foul number 22. Ano? Pero hindi ako sumabit sa kanya, ref. Bulag ka ba? Pagrereklamo nga ni Azumi. Huwag ka na magreklamo number 22. Kitang kita naman na hindi mo ko kaya. Wika ni Sakuragi. Biglang nainis nga si Azumi. Nice one Hanamichi. Ang ganda ng pasabit mo doon ah. Tuwang tuwa na sigaw ng mga kaibigan niya. Maganda ang pagkakakuha ng foul ni Sakuragi. Alam niya kung paano mapapasabit ang number 22. Puna nga ni Maki tama ka Maki. Mukhang pupuntiryahin ni Sakuragi ang number 22. Sabat naman ni Sendo. Nag-free throw nga si Sakuragi at pumasok ito. Kaya dagdag puntos para sa Shuhuku. Ang score ay 32-31. Lamang na ng isa ang kupunan ng Shuhuku. At dalawang minuto na lang ang natitira para sa first half. Nice one sa Kuragi. Ibalik mo momentum nating sa laban. Mahinang sabi ni Ayako. Tuloy-tuloy lang sa Kuragi. Makakabawi din tayo. Antay nila ang pagbabalik ko. Bulong sa sarili ni Mitsui. Pinapasaya mo ko number 10. Gusto ko yung ganyan na player. Yung kaya kong tapatan sa laban. Ngising sabi ni Azumi. Nasa panig na nga ng pusya ng bola at hawak na ito ni Raiden sabay hingi ng pasa ni Azumi. Kaya dinrap dito ni Raiden ang bola. Pagkakuha nga ni Azumi sa pasa hinarapan naman siya ni Sakuragi. Umatake ka na number 22 para magkaalaman na na kung magagawa mo ko na malusutan paghahamon nga ni Sakuragi. Nang biglang tumira mula sa pwesto niya si Azumi. Nakita nyo ba mga kaibigan? Bigla-bigla na lang bumitaw sa three points ang ace player na si Azumi. Wika ng announcer. Bakit hindi siya umatake? Ganun ba kalaki ang tiwala niya sa kanyang shooting? Mahinang sabi ni Sakuragi. Pumasok nga ang tira ni Azumi. Kaya ang score ay 34-32. Pusyan na naman ang lamang sa laban. Woo! Sipat na sipat! Masyadong malaki ang ring para sa tira kong yun. Wika ni Azumi. Ibang klase. Kahit bigla ang tira ang ginawa niya, pumasok pa rin ito. Kahanga-hanga. Wika ng mataba. Hindi naman siya ganyan nung nakaraang taon. Mukhang mas inimprove niya ang pagiging shooter niya sabat ng kanilang captain. Nag-uumpisa na naman siya. Ganyan na ganyan ang ginawa niya nung muntik na tayo matalo sa finals nung nakaraang taon. Wika ni Wakato at Raiden. Akala mo, ikaw lang ang may kakayahan na tumira sa 3 points. Papakitaan kita. Bulong sa sarili nga ni Sakuragi. Ibang klase talaga yung number 22 mapaupensa man at depensa. Parehas magaling siya. Pero saan na makabawi talaga ang show dito sa laban? Wika ng mga kaibigan ni Sakuragi. Playing forward sa depensa. Shooting guard naman sa opensa. May hirapan ang show sa kanya. Mukhang yung kapal pa kanya kanina ay pagat lang niya. Ngayon na talaga niya ipinakita ang galawan niya bilang isang ace player. Puna ni Coach Stauka Nasa panig na nga ng Shouko ang bola at hawak na ito ni Miyagi Nawala si Mitsui sa laro Medyo mahihirapan ako humanap ng mapapasahan sa outside Mahinang sabi ni Miyagi Nang biglang takbo ni Sakuragi sa 3-point area Pero hindi siya hinayaan ni Azumi at sinundan niya ito ng depensa Sabay pa sa ni Miyagi Pagkakuha nga ni Sakuragi sa bola, sabay angat agad nito sa 3 points. Sinabayan naman siya ni Azumi. Wow! Tumira din sa 3 ang number 10 ng Shoku. May Maipapasok niya kaya ang bola? Wika ng announcer. May tiwala ako sa tira mo, Sakuragi. Wika ni Mitsui. Sabay tayo nito. Pumasok nga ang tira ni Sakuragi sa 3 points. Kaya ang score ay 35-34. Lamang na ulit ng isa ang kuponan ng Shouku. Ang galing mo talaga, number 10. Kayang-kaya mo makipagsabayan sa ace player ng Pusyan. Dahil dyan, lalo niyo pinalakas ang loob namin ng mga taga-suporta nyo. Sigawan nga nang humahanga sa Shouku. Ang level mo ay pang-dristrito niyo lang ang level ko naman sa basketball ay pang international. Kaya hindi uubra sa akin ang mga pautot na laro mo. Seryosong sabi ni Sakuragi. Anong sabi mo? Parang hindi maganda ang tono ng pananalita mo. Number 10. Huwag ka mag-alala. Ipapakain ko lahat ng sinabi mo sa akin. Sagot nga ni Azumi. Nagkakainita na po ang ace player na si Azumi at ang number 10 ng Shouku. Lalo tuloy magiging exciting ang laban dahil sa dalawang ito. Pero sa huli, sino kaya ang tatayo ng matatag sa laban? Yan ang napakaabangan natin. Wika ng announcer. MVP caliber na talaga si Sakuragi. Kayang-kaya niya makipagsabayan sa ace player ng kalaban. Baka pag nagkaharap mo si Sakuragi Maki, mahirapan ka na sa kanya. Wika ni Coach Takato. Aaminin ko coach, maihirapan na talaga ako sa kanya. Kitang kita ko mula dito ang improvement niya sa laban. Sagot ni Maki. Depensa na kayo. Huwag niyo hayaan na makabawi sila ng score. Sigaw ni Ayako. Kaya naman, bumalik na sa depensa ang Shohoku. Hindi na masama ang pinapakita niyo sa laro Shohoku. Kayo palang ang nakapagpahirap sa kupunan ko sa nakalipas na dalawang taon. Nising sabi ni Coach Akuma. Hindi nga nagpapatalo ang show ko sa laban. Kinagawa talaga nila ang dapat para manalo. Pero ahayaan naman kaya sila ng pushan? Yan ang aabangan natin sa susunod na kabanata. Pero bago ang lahat, disclaimer lang ka-anime. Ang inyong mga narinig at nakita sa kwento ay pawang fanmade at fanfiction lamang. Wala po yun sa original na manga at maging sa anime. Ito ay ginawa ko para mabigyan ng kasiyahan ang mga taong nagmamahal at sumusuporta pa rin sa si Islam Dunk. I hope na lumabas na ang season 2 nito. At pag nagustuhan nyo naman ang aking ginagawa, huwag kalimutan na magsubscribe at pakifollow na din ang aking Facebook page at Facebook gaming page. Maraming salamat. This is Pantoman and sign out. บ๊ายบาย